Ito yung mga kagri ang daily routine ko. Tuloy exercise na po to. Yung iikot umaga, hapon sa palayan. Mas nagpapakitang gilas, gumaganda ang ating palayan kung halos araw-arawin nating ikutan. Hindi yung bigla mong pinabayaan. Ayan. Ito yung sa dulo na ito na yung pinakagubat natin. Papakita ko po sa inyo mamaya. Ayan. Ito po yung papuntang school. Malayo po yun. Ayan. Ito. Matagal patubigan kasi mataas. Ayan o. Tingnan nyo itong isa. Susunod na naman magpapatubig to. Kaya yun ang isang problema natin. Ito po yung likuran natin. Ayan. Dati pong may bomba dito na D8 yung tubo noong 1970s pa, gamit nila Father Tatang sa Ilocano. Tatang ang tawag po namin. Ito, maraming pinapatubigan na area. Nandito yung malaking makina. Pero ngayon, ang taas na kasi. Ang lalim na ng ilog, lumuwang na. Ayan mga agri. Ayan po yung ilog. Kaya mahirap din po kung tagtuyot, mahirap din po natin paakyatan na. Halos mag 20 meters na yung lalim. Marami tayong uubusing diesel. Pero ang maganda sa ating location, may source of tubig ta kung talagang wala ng tubig sa irrigation. Ayan. Pumakaagri. Pinakita ko sa inyo ang area ng sakahan natin. Ikutan po natin, mamaya na tayo magtanggal ng mga marapagay dahil problema na natin itong sakahan natin. Sigurado umapo na. Dito naman tayo sa kabila dadaan. Ayan. Yung standing ng palay natin. Kaya hanggang dibdib po ito para mapalabas natin yung potential niya na 400 to 500 mahigit na butil para kahit na 15, mag-average lang po tayo ng 15 na sowi, ay kaya nating iani ng 200 kaban per hectares. Ito po yung area na inaanihan ko ng 40 bags, dalawang pinitak. Sa inbreed po lang mang yun. At subukan natin ngayong sa hybrid. Yung pre-reduce naming variety na hindi ko tinanim ngayon, yun yung inaani ko na umaabot din ng 450, pero mas maliit po yung mga butil po nun. Ito mga kagri, ito ang mga pinoproblema ko. Yung dadaloy dyan na nitrogen ay pupunta sa ibang palayan. Ito matagal nang naitanim to, baka aabutan natin to. Matangkad na palay din po to, 46, RC46. Halos naglalabasan na po yung maaga sila nagtanim. Kulang sa timing. Hindi nila pinag-aaralan, basta nagtanim lang. Dahil malamig na po ang panahon ngayon, February, malalamigan po ito. Kahit gaano kaganda yung palay, kung nalamigan na hanginan, hindi mabubuo yung mga butil, maraming ipa. Ang ka-agree, sayang. Yung ganda nitong palay na to, baka pag-area lang yan. Dahil sa kakulangan, sa kaalaman, sa timing, hindi rin nila pinag-aaralan yung climate. Yun pa isang paraan mga ka-agri, kailangan pag-aralan yung climate. Kaya ang timing po natin, kapag haani, maganda ang solar, dapat umani tayo sa month of August last week or first week ng September dahil second week to papasok na yung mga bagyo. Kahit magaano kaganda yung palay natin, kung tinamaan ng bagyo, wala, maraming masasayang. Ito po yung katabi natin na palay RC ano to, 222 at saka 222 ito. Oo, yung 222 po ito. Ayan, halos puno na rin po ito
kabila kasi walang tubig nung hapon. Kailangan na natin control yung patubig nila. Kasi mamumroblema tayo. Yung kanal doon. Umapaw na. Ayan o. Kumabila na ito mga ika. Halos ika 2 days pa lang. Mag 2 days na nagsabog na ng abono. Ganyan pa yung nitrogen. Hindi pa po mailalim. Mga sinabog natin, kukontrolin na po natin yung harang doon. Ako rin po kasi ang nagharang doon. Pinagbigyan ko hapon, pinunta ko doon sa kanila yung tubig, mga alas dos, para maaga silang makapatubig. Yan po standing ng palay natin. Nauna po itong katabi natin na itanim. Ayan, mababa rin po ito, palaging nalubog. Ito yung sinasabi kong may sakit doon sa area na malalim din, hindi maganda yung pagkalinang. Ayan o, daming butas. Ito yan. Kiwit at kuhol po ang may kwan dyan. Pero yung kanina, isang kamao, wala namang isip. Hindi nag-iisip yung mga nagkikiwit. Kahit tanghali, nagkukan sila. Nagkikiwit. Nakakatulong yung kiwit sa mga nangunguryente kasi malaking bagay, mahal ang kiwit, umaabot 200. Ang problema sa kanila, perwisyo, nagiging perwisyo kung hindi sila marunong magsara. Kung dinukot nila yung kiwit, binubutasan nila ng parang kamao. Yun ang malaking problema sa mga nangunguryente. Ewan ko kung napag-aralan, kawawa. Lalo yung mga gumagamit ng krudo. Palagi din doon, kagaya doon sa Maju Farm, sa farm namin doon. Talagang ang daming magkikiwit doon sa aplan. Ubos ang tubig kung ganun ang style nila. Mga nagkikiwit, ayan oh. Wala na. Talagang umapaw na itong sakan natin. Tanggalin na natin yung harang. Ayan, wala na. At ito ang isang problema ko maka-agree. Lagang punong-puno na itong sakan natin. Ayan. Ayan yung pinakamababang parte. Yan yung mga kunti lang naman. Matagal umarangkada, mauhuli. Ito yung nagkakasakit din noon katabi natin. Ayan, makikita nyo yung dahon. Ayan. Kung na-decompose na, tsaka aarangkada yan. Yan mga ka-agree. Ito yung nakahiwalay na pinitak natin. Dito natin binabagsak lahat ng sobra ng tubig. Putan natin kung puno na doon, kailangan ko nang tanggalin talaga yung arang doon. Kahit isang araw lang bago sila magpatubig ulit. Yan. Butas ng kiwit pumupunta sa katabing. Saka ano yan. Ang lalim o. Kung hindi natin ginawa to, kawawa tayo. Buti mahina tayo mag-abono. Kung paano na kung ang lakas nating mag-abono, pumupunta lang sa kabilang sakahan kung tamad tayong umikot. Kaya yun ang isang problema sa mga taga-saka. Yung may-ari, hindi maayos yung, hindi nila tinitignan, hindi maayos yung pilapil. Minsan sinasadya yan yung mga taga-saka natin para yung may-ari mismo ay hindi niya maikutan yung sakahan. Dapat maganda ang pilapil para madaling magbuhat ng abono. Ayan o, ang dami. Kailangan ko isara. Madaling magbuhat ng abono. Madaling mag-spray at magandang umikot ang sakahan at dapat malinis para maiwasan natin yung mga peste. Ayan, wala na, puno na to. Punta na tayo doon mga ka-agree. Ayan o, lakas, puno na itong mga sakahan natin mga ka-agree. Lalaki ng butas. Umapaw na. Pasensya na sa mga
nagpapatubig, kailangan na natin i-control. Pwede naman natin hindi tanggalin, pero yung papunta dito, i-control lang natin at ipunta natin sa harap yung tubig. Rotation na lang ang gagawin natin para makapagpatubig sila. Kasi yung palayan din nila, yung iba dyan, dyan din galing, ay nasa panigil exertion na, naglalabasan na yung tubig. Ganyan po kaganda, mas maganda pa dito. Inanihan ko itong dalawang pinitak dati, itong variety na to, year 2015, ng 54 bags. Yan, tagasaka ko noon si Marvin Abinoha. Yan, nako, wala na, mga kagri. Talagang lumulusot na yung ibang abono natin dito. Umapaw na, kasi alas magdamag na to, alas 2 pa nung nakarang araw. At ito yung sinasabi kong may problema. Yan, yung pinagkakamalan ng ibang farmers. Yan, katabi ko. Ito yung sakahan natin. Wala, hindi ko na maitaas to. Kahit kuan ko to kasi lumusok na talaga yung ibang abono dito. Sayang, kaya ang ginaang diskarte ko po dito sa sakahan ko ay may support foliar. Doon ko nakukunin yung ibang nitrogen, yung pampabulas, yun yung amino, yun yung alternative ng nitrogen. Kaya nagpe-ferment po tayo ng kohol at saka yung fish amino. Yan po yung sinasabi ko na may matagal marangkada, o arangkada man yan, late na, mga kagri. Ito yung pinagkakamalan na may tungro virus, pero ito at tick deficiency, iron toxicity, maraming dahilan yung sinasabi nila. Yan, kasi ito yung pinaka dulo ng sakahan na to. Yan, wala na to, late na. Magsusuwi man to at arangkada, late na po yan, na late na yan na kon, mamumunga. Wala nang silbi po yan. Sisirain niya lang yung presyo. Yan ang isang problema. Ano kailangan? Ang madaling solusyon lang dyan, yung mga problema, hindi na gusto mong makatipid, patuyuan lang po yan, dahil yan yung hindi nadidecompose, yung sinasabi ko na methane gas. Yan, yung lumalabas na ugat ay na sasaktan, na i-stress na yung palay. Talagang nasisira din yung lumalabas na ugat, kaya hindi makasuwi ng maayos, mga ka-agri. Patuyuan lang naman po yan, kung kayang pabitakin, huwag muro babad, pabitakin, ganun lang po kadali. Okay, mga ka-agri, pupunta po tayo i-control yung tubig kasi sayang yung abono natin. Maraming salamat, good day. Sharing is caring po tayo. Subscribe po kayo sa ating YouTube channel para ma-update kayo. Hit the notification bell. At least nag-start na po tayo, dahil pinilit po tayong gumawa ng YouTube natin. Mga kaibigan natin, iba ang nag-suggest, at para matulungan ko yung iba, hindi lang yung mga ka-group chat natin, maabot ng iba yung ating tulong kahit na sa malayo, dahil sa paggamit ng online social media. Maraming salamat, mga ka-agri. Good day. Para mga ka-agri tips, uwi muna po tayo dahil masakit na ang tiyan natin, gutom na. Hindi pa po tayo nag-umagahan, halos mag alas 10 na. Kailangan natin tapusin kanina para mahabol yung maapaw na palayan natin kanina. Nakapagpakain na po tayo ng ating mga alaga at uuwi na po tayo para mag-umagahan at babalik tayo mamaya dito, dahil marami pa tayong gagawin. Bali, yung imbis na magtanggal sana tayo kanina ng mga damo, hindi na natin nagawa, naubos yung oras natin sa pag-control ng tubig, pagsara ng mga butas ng kuhol, kiwet, at saka yung binutasan ng nanguryente, at saka nag-ayos ng kanal, tinanggal natin yung mga nakabara, malambot na lupa, para madali silang magpatubig, mga
katabi nating palayan hanggang sa school. Okay mga kagri, maraming salamat. Time check mga kagri, bali agritipids, bali 9, alas 9 na mahigit. Katatapos lang po natin, hindi na rin po natin naihatid sa school si Mrs. dahil mapasok sila, teacher po kasi siya. At ito na po, natapos natin nag-control ng patubig. Yun lang ang ginawa natin, naubos yung oras natin, nagsimula tayo ng alas 6. Sinarado yung mga binutas ng kiwet. At dahil umapaw po ang ating palayan, kiwet, mga kuhol, tao mismo, at hinukay yung mga kanal sa likod. Tsaka sa gitna, yung pinagdidrinan natin ng sobrang tubig, tinawag na rin po natin ang ating pamangkin na magpapatubig sa school dahil samantalahin na niya, inayos namin yung kanal niya papunta sa school dahil maraming lubak. Kaya matagal na patubigan at ngayon naayos na hanggang school. Kahit magpatubig na, sinabihan kong kahit nagpatubig na sila hanggang gusto nila para hindi umapaw po ang ating sakahan at ibang palayan kasi kawawa. Lalo tayo 2 days pa lang na nagsabog ng abono, nasama na po sa daloy ng tubig dahil umapaw yung ibang nitrogen. Kaya ang pamaraan natin, after 3 days, yun yung protocol po natin, titira tayo dito sa taas gamit ang pulyar. Yun yung ginawa natin na microbial inoculant in soil conditioner na ating ginawa na may insect repellent na po. Ito po standing ng palay natin, 37, bali 37 dat mula nung naitanim at matangkad na po, lagpas na po ito ng 3 feet. Yan yung target natin hanggang dibdib mga kagri. At maingay na kanina pa yung mga alaga natin dahil hindi pa tayo nagpakain dahil mas importante po na maayos natin yun para wala tayong konti lang yung losses natin. Yung na-loss, pupunaan na po natin yun sa amino na galing sa fish amino acid at yung pwede rin po yan kohol, hindi ko pa ginamit. Kohol amino acid. Yan, gagamitin ko sa sunod. Yan po. Maraming salamat maka-agree. Sharing is caring po tayo. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel, AgriTips Feed PH. Okay, magpapakain na po tayo. Maraming good day po sa ating. Marami po tayong pag-aaralan na tips at i-share sa ating actual na pagsasaka. Mag-subscribe lang po kayo at kayo magtulungan para makamit natin ang 200 pataas na ani para hindi tayo malugi mga kaagri, lalo't ang taas na ng gamit ng saka at pagsak ang presyo ng palo. Okay mga kaagri, sharing is caring.